20K puhunan naging 40K mula lamang sa sipag at syaga at sa mga damuhan sa paligid. Magandang araw po kung ikaw ay farmer at ikaw ay nasa bukid at sa iyong paligid ay may mga damuhan, pwede mo yung gawing pagkakitaan. Tulad ng nababanggit ng karamihan sa mga naging successful, ang magandang kitaan ay dinadaan sa dahan-dahan at syagaan. Sa so bagay, marami nga rin naman dyan ang mabilisan pero karamihan, scam naman. Kaya't kung meron man tayong pinapasok na negosyo, investment, na kailangan natin maglabas ng pera, mas magandang aralin muna natin. Pag-aralan muna nating maigi. At majority sa mga negosyo ay may mga risk. Kung gustong mabilisan mas mataas ang risk. Maging dito man sa pag-alaga ng baka, may risk din. Dito sa pag-alaga ng baka, halimbawa, meron kang ipon na 20,000. Kung nasa ipon lang yan, kung nasa tabi lang yan, hindi naman siya lumalago. Kaya sa akin, mas best na ibili ko siya ng ibang bagay na posibleng lumaki ang halaga. Halimbawa, itong isa sa example natin ngayon, itong pag-aalaga namin ng baka. So, bumibili kami ng mga baka. Yung medyo maliit pa na kami na yung magpapalaki. Na pag lumaki na ito, pagsapit ng 2 to 3 years o higit pa, ay tumataas na rin yung halaga. Nagiging doble, triple o higit pa. At ang maganda dito, so ngayon dito muna tayo sa positibo na side nitong pag ng baka. Mamaya naman yung risk naman ang ating ishare. Sa positibong side nito ay damo lamang ang kinakain nila na umaga, hapon mo lang ding pinapastol. Bimigyan mo lang din sila ng tubig tuwing hapon. Kaya't kung kaunti lang naman yung baka mo, hindi talaga siya matatawag na trabaho. Sideline mo lang talaga siya na nilipat-lipat mo lang doon sa mga damuhan. Kung maliit naman yung espasyo mo, po pwede ka rin naman magtanim ng na mga napier grass o kapag meron kang maisan, yung mga dahon ng mais, pwede mo rin naman ibigay sa kanila. Kung sa area mo naman ay talagang dumadating yung panahon na sobrang tagtuyot at talagang namamatay yung mga damo kasi minsan depende rin sa lupa. Dito kasi sa amin, ang lupa ay clay at hindi naman masyadong natutuyo yung tubig sa lupang yan. So, kahit papano, tuloy-tuloy na may mga damo dito sa area namin. May iba naman na mabuhangin yung lupa, na naman yung mga damo sa kanila kapag sobrang tag-init na. Kaya ang ginagawa nila, dahil passionate din sila sa farming, hinahanapan nila ng solusyon. Masasabi nating passionate dahil hindi sila sumusuko. Gumagawa sila ng paraan. Nagpe-ferment sila ng mga damo na kahit taon ang abutin doon sa mga drum o mga plastic na kanilang pinaglalagyan, nagagamit pa rin nila. Kaya kapag tagtuyot na, meron pa rin silang binibigay na pagkain sa kanilang mga alagang baka. Dito sa pag ng baka, medyo pahirapan nga lang ang maghanap talaga ng mga baka. Medyo mahirap. Pero depende na rin 'yon kung talagang tiyagain natin, posibleng makakahanap pa rin naman talaga tayo. Depende rin naman sa lugar sa amin, sa Mindanao, medyo nahihirapan kami na maghanap. Although noon ang ginagawa namin, nakikialaga muna kami kaya nagkaroon din kami ng part namin ng mga baka. At dahil doon sa nakita naming magandang opportunity rin dito sa pag-aalaga ng baka, kaya ngayon naghahanap bumibili na rin kami ng mga baka na pinapalaki din namin. May mga lugar din naman na talagang talamak ang mga bakahan. Halimbawa sa Batangas area, mayroon diyang bintahan ng mga baka kung saan pwede tayo doon mamili. Pwede tayo makabili doon. May iba-ibang presyohan. Yung iba naman, kapag ka medyo maliliit, merong 20, 25, iba-iba rin. Kapag napalaki mo na, maaari mo namang mabenta na ng 30, 40, 50 o higit pa doon sa yung mga baka. Meron din namang mga hybrid na nabaka na nagkakahalaga ng mga 40,000, 50,000 na kapag napalaki mo naman ay pwede mo maibenta ng 60 hanggang 120,000 o mas higit pa. So yun yung mga sobrang malalaking lahi na ng baka. At ang gusto ko rin dito sa pagbabaka ay talagang matitibay sa sakit itong mga baka. Mula noong nag-alaga kami ng baka minsan hindi kami namamatayan dahil nagkasakit yung baka. Siguro dahil na-enjoy lang din namin itong pag-alaga namin ng baka at talagang passionate din kami sa pag-alaga ng mga hayop. At may mga nasubukan na rin kaming maibenta na dating nabili namin ng 20,000. So although hindi naman pare-pareho yung presyo, nakadepende rin yan doon sa nagbebenta hindi naman namin binabarat yung seller. So, depende sa seller kung magkano ang benta niya doon sa baka. So, yun ay binibili namin at pinamalaki namin. Hanggang sa naibibenta na rin namin ng 40,000. Mula doon sa 20,000 namin na puhunan. Kung halimbawa yun ay binenta niya sa amin ng 20,000. Dahil depende rin, magkaiba rin ang presyohan ng bawat may-ari na mga baka sa loob lamang ito ng dalawa hanggang tatlong taon. Matagal. Medyo matagal na panahon. Matagal din mapag Compared sa yung pera namin na iniipon namin nasa tabi lang na hindi naman lumalago, so mas okay sa amin na mag-invest doon sa pag-alaga ng baka. So nasa atin pa rin naman yan. Halimbawa, kung lalaki yung baka, gusto natin itong palakihin at pambenta. Kung babae naman yung baka, ay pwede rin natin itong palakihin at paramihin para mas mapapalago pa natin. At ang maganda pa dito, based sa naging experience namin, ang mga baka ay hindi nagre-require ng mga pabahay. Ang ginagawa namin sa umaga ay nandyan sa damuhan. Sa gabi naman ay nililipat na naman namin ang area na may mga damo din. Kaya pagising namin, kapag sila'y pinapastol na naman namin, kinakain na rin yung damo doon sa area nila. Tapos ililipat na naman namin sila. So tuloy-tuloy sila na nakakain. Once na gusto nilang kumain, ay pwede na rin sila agad na kumakain dyan sa mga damo na nasa paligid nila. Pero kapag tag-init naman sobra, kinukonsider din naman namin sila. Nilalagay namin sila doon sa pastulan na meron pa rin silang masilungan ng mga dahon ng puno. Para kapag init na at gusto nilang magpahinga at tumabi doon sa malilim, so nakakatabi pa rin sila. Pero dito sa pagbabakan, hindi natin masasabi na ito ay sure 100% na ikaw ay kikita. Dahil may risk pa rin ito. Tulad na nabangit natin, kapag tayo pumasok sa mga negosyo, sa mga investment, may mga risk yan. So dito sa pag ng baka, kailangan natin magtsaga. At kailangan din natin na alamin din yung tamang pamamaraan, tamang pag-aalaga ng baka. Dahil sabihin na natin may ipon ka at nilaan mo lahat dito sa baka. So paano kung nagkasakit naman yung baka mo talaga at namatay? Or kung sa mga lugar natin ay talagang madalas tinatamaan ng bagyo. So posibleng makakasama rin yon sa pagnenegosyo natin ng baka. Kaya kailangan din natin tingnan yon at kailangan natin pag-aralang maigi bago natin pasukin ang anumang negosyo o maging pag-aalaga ng iba't ibang mga hayop. Pero sa akin naman, ang solusyon ko dyan, dahil ngayon naman ay nalalaman na naman natin sa mga balita, meron naman tayong mga nag-o-observe kapag may malalakas na bagyo, so po rin naman natin malaman kung kailan darating yon. So ang gagawin na lang natin ay itatabi natin yung mga baka natin sa hindi naman babahain or hindi naman sila bastang matumbahan ng mga malalaking mga puno para ma-safe yung mga alaga natin. At dito sa pagbabakahan, depende rin ito doon sa bili natin. So masasabi natin kung maliit pa yung baka natin binili, kapag napapalaki naman natin yan, para sa akin, meron pa rin talaga tayong kita dyan. Hindi man natin masasabing kalahati o triple, pero dahil napapalaki natin, mas tumataas syempre ang value noon. Kaya may kikitain pa rin tayo. Kaya't nakadepende pa rin yan dun sa mga kanya-kanya din nating pamamaraan. Kung malulusog yung mga baka natin, napalaki natin maigi, so mas malaki rin yung pwede nating magiging kita. Doon naman sa mga kalusugan nila, maaari din natin silang bigyan ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement na pwede nating ihalo dun sa inumin nilang tubig. Dahil ang King's Vita Plus ay meron na itong multivitamins, minerals, amino acids, electrolytes, essential elements, calcium plus D3, enzymes, probiotics, at marami pang mga sangkap na lalong makatulong para mas magiging malakas laban sa sakit ang ating mga alagang hayop. So ayun po, sana'y nakapulot kayo ng ideya dito sa ating topic ngayon. Maraming maraming salamat po and happy farming po!